Maruli, ikaw shout out. Thank you so much for coming, Maruli. Shout out. Ayan, si MD Jamal. MD Jamal, ikaw shout out. Good evening. Sir Maruli, thank you so much for coming. Ayan guys, sa ating nakapin. Ayan. Sir Maruli, thank you so much. Ayan. MD Jamal, mega love shout out. Thank you so much for coming. Jesse Harvey, hello. Mega love shout out. How are you, ma'am? Yan. I'm good, Jesse Harvey. How about you, Jesse Harvey? Yan, pa-thumbs up guys sa ating live. Sir Maruli, I'm going to your link, Sir Maruli. Ayan, kaming pala to, kaming live. Sir Maruli, ayan, thumbs up, dan Sir Maruli. Yan, Lee Songson TV, may collab shout out, Lee Songson TV. Thank you so much, Lee Songson TV. Si Kuy Maribik, may collab shout out, sis. Magandang gabi sa iyo, si Kuy Bik. Yan, magandang gabi sa iyo, si Kuy Maribik. Yan, na-late na ako, si Kuy. Dami kong ginawa. Daming trabaho. Ayan, Sir Maruli. Dan, thumbs up dan sa your link. Harang si Koy, maraming salamat si Koy sa pangharang, si Koy Maribik. Thank you so much. Yes, si Harig, I'm going to your link. Yes, si Harig. Sir Vic, kalab shout out, Sir Vic. Thank you so much for coming, Sir Vic. Hinaan ko yung brightness ng aking masyadong malakas. Si Queen Muniz, may kalab shout out. Magandang gabi sa iyo, Sis Muniz. Yan, si Kuya Muniz, magandang gabi. Maruli, hello from Sir Vic Kalantas. Good evening, I'm watching from Japan. 20CH, hello, may kalag shout out. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin guys. Mami Pearly, hello, may kalag shout out. Sis Pearly, magandang gabi. Ayan, yes, si Harig. Are you still there? Yes, si Harig. Maraming salamat sa paat, Mami Pearly. Muniz, dito na ako sa bahay. Dating dikit sa nakapin, natamsakan ko na rin. Ayan, maraming salamat si Queen Muniz. Maraming salamat. Ayan, harangdan. Miss Highlander, hello, may galab shout out. Si Koy, Miss Highlander, thank you so much for coming. Sis Muniz, dito ako sa bahay mo, si Queen Muniz.
Dito muna ako sa, in a far way, 4 minutes and 28 seconds, Sisi Koy Muniz. Ayan, Mami Pearly, dito ako sa iyo, sa kabila, Mami Pearly. Ayan, nauna pala si Sir Vic. Sir Vic, nandyan pa po ba kayo? Sige, puntahan ko na dito si Sir Vic. Next ko si Honey, Heini to, may galap shout out, Heini. Ayan, tamsakan ko muna yung upcoming mo, Sis Pearly. Ayan, Sisi Koy Muniz, may ads ka pa. Lee Songson TV, thank you so much for coming, Lee Songson TV. Mami Pearly, OTW from Heini. Sisi Koy Maribik, maraming salamat Sisi Koy Vic ha. Mamaya kita Sisi Koy bisitahin. Ayan, dito na ako Mami Pearly sa gawin mo ito sa baboy. Dito sa kabilang cellphone ko naman to Mami Pearly. Kanina pinlay ko yan dun sa Summer Mix Official, shout out Sisi Koy. Pag-PM na lang ako Sisi Koy, Summer Mix, Messenger ko. Ayan, sige, Sisi Koy Summer ha. Maraming salamat. Yeah. Summer Mix din ba ang pangalan mo sa sa Messenger? Ayan, Sisi Koy Muniz. Ayan, naka-play ka. Ayan, di makita, masilaw. Basta naka-play ka na Sis Muniz dito. Ayan, Mami Pearly, done watching Bakas Dating Dikit from Heini to. Ayan, maraming salamat Heini. Ayan, Sis Pearly, naka-play ka na rin sa akin dito sa 7 minutes and 31 seconds. Sige, Sisi Koy, i-search ko mamaya, Sisi Koy. After ng live ko, Sisi Koy Summer. Kumusta Sisi Koy Maribik? Okay ka na? Hindi ka na ba masyadong busy sa pag-aararo Sisi Koy Maribik? Ayan, still playing ka, Sis Pearly. Ayan, dan shorts video mo, Ma'am Honey from Muniz TV. Miss Highlander, Sisi, may galap shout out. Ayan, Madam Summer from Muniz TV. May galap shout out si Summer from Arabic Family TV. Ayan. Maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan, Sisi Koy Muniz. Still playing pa rin ikaw, Sisi Koy Muniz. Ayan, still playing ka, Sis Pearly. Si Claudio Lopez. Ito si Claudio, napaka-supportive nito ni Claudio sa akin. Tuwing magla-live ako, lagi siyang nandyan. Claudio, may galap shout out. Thank you so much, Claudio. Muniz Dan also, thanks from Honey too. Ayan, shorts video. Ayan, thank you so much, Claudio, sa pa-like. Ayan. Si Laraib Family Vlog. Hello, may galap shout out, Laraib Family. Ayan, Sir Vic. I-next na po kita dito, Sir Vic. Malapit na mag-pulwat si Madam Muniz. Sisi Koy Ellen, may galap shout out Sisi Koy. Maraming salamat sa pagsilip Sisi Koy Ellen.
Ayan, Madam Eunice, full watch ka na, si Sikoy Eunice. Ayan, magandang gabi, si Sikoy Ellen. Thank you so much sa pagsilip mo, si Sikoy. Si John Lee Wong Channel. Big love shout out, John Lee Wong. Maraming salamat sa katamsak. Ayan, Madam Eunice, full watch ka na. And then, next ko dito si Sir B. Kalantas. Hindi na ako na-comment, si Sikoy Eunice, ha? Sir Vic, dito na ako sa bahay niyo po, Sir Vic. Nandiyan pa po ba kayo, Sir Vic? Ganon din si Sikoy sa akin, Summer Mix. Tingnan mo, i-start ko pa lang. Nag-ano na naman, nagtatry again na naman. Panay na naman ang ikot-ikot si Sikoy. Kahit saan naman si Sikoy Summer Mix, kahit dito, ganon din. Dito sa amin sa Bulacan, ganon din ang ganon din ang signal niya. Napakahina talaga. Sir Vic, dito pa ako sa bahay mo, Sir Vic Kalantas. Ayan, honey, dating dikit. I'm done sa lunch mo from Vic Kalantas. Alto Official, hello, mega love shout out, Manoy Alto. Ayan, Sir Vic, playing na po kayo, Sir Vic, sa latest video nyo po. Dito po sa sa Ride Hong Kong Central, 2 days ago. Manoy Alto, hello, mega love shout out. Ayan, Vic Kalantas, thanks from Honey too. Live po kanina, ikot-ikot pastilan. Pareho tayo, si Sikoy Summer Mix. Ganon din ako eh. Pagtsatsagaan ko na nga lang at sayang naman. Alto Official, OTW from Honey too. Ayan, Sir Vic, naka-play po kayo. Sa 4 minutes and 9 seconds, Sir Vic. Lahat siguro si Sikoy, ganun talaga, napakahina ng signal. Ayan, Mani Alto Official, magandang gabi sa'yo. Ayan, Dances Honey Lou from Arabic Family TV. You're welcome po, Sir Vic. Mama Rebik, good evening from Utoy Vlog. Utoy, magandang gabi sa'yo. Ayan, Mami Pearly, malapit ka na mag-full watch, Mami Pearly. Ate Bicolana Vlog, mega love shout out po. Ayan, magandang gabi sa iyo, Utoy. Thank you so much for coming, Utoy. Ayan, Sis Pearly, dan full watch ka na sa gagawin mo ito sa baboy. Ayan, maraming salamat, Sis Pearly, sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Ayan, i-go to channel na lang kita si Sikoy Summer Mix. Ako'y mali ata. Ayun. Honey to, may galag shout out from Alto Official. Maribik Family, may galag shout out OTW. Yan. Yahoo, Sisikoy. Loving Sky, Sisikoy. Maraming salamat, Sisikoy Maribik. Thank you so much. Ayan, Sisikoy, tawag dito. Sisikoy Summer, dito na ako sa'yo. Dito muna ako sa napakalawak ng salingan at ano ba to, Barubo. 2 weeks ago, 1 minute and 11 seconds, Sisikoy, Summer Mix, naka-play ka na. Ayan, connect to each other muna guys ha, sa mga hindi ko pa napupuntahan. Tusok na si Sikoy, maraming salamat si Sikoy Maribik ha. Ayan, mamaya kita si Sikoy pupuntahan, kayong dalawa ni Loving Sky ha. Maribik Family, dan short video, What's with Bakas, dating dikit from Honey too. Yan, maraming salamat. Sir Vic, malapit na po kayo mag-full watch, Sir Vic. Yes, Harik, thank you so much, yes, Harik. Alto Official, may galab shout out to from Honey too. Mani Alto, nandiyan ka pa ba, Mani Alto?
Yan, basta yung huli kita sisikoy, maya kita bisitahin. Unahin ko lang muna itong ibang bisita natin. Ayan, sisikoy Summer, full watch na ikaw, sisikoy Summer sa, sa Gingan. Yaon pa manay, akala ko wala ka naman Manoy Alto, akala ko iniwan mo na ako, manay yun. Ay, Manoy Alto. Ayan, Sir Vic, dan full watch ka na rin, Sir Vic. Tita Tati, may love shout out. Thank you so much for coming. Ayan, dan full watch ka na sisikoy Summer. Manoy Alto, dito na ako sa iyo, Manoy Alto, official. Ayan, good evening from Tita Tati. May love shout out. Ayan, bag lang sa work pa po. Ayan, maraming salamat Manoy Alto ha. Ayan, Sir Vic, dan full watch na po kayo, Sir Vic. Ayan, may kalab shout out kay Tati from Loving Sky. Manoy Alto, dito na ako sa bahay mo, Manoy Alto. Ayan, wala pang bagong upload si Manoy Alto official. Dito muna ako Manoy Alto sa mo ha, mag-rewatch na lang muna ako dito sa bumili kami ng panghanda. 4 minutes and 22 seconds, Manoy Alto official. Ayan, Tita Tati, bagong dikit sa iyo from Alto official. Ayan, maraming salamat po Sir Vic, dan full watch na po kayo Sir Vic. Ayan, Ma'am Astrid, dito na ako sa iyo. Sis Jinjoy, may kalab shout out sa iyo, Sis Jinjoy. Ayan, Ma'am Astrid, good evening, Francis Jinjoy. OTW Alto, ayan, Sis Astrid, dito na ako sa bahay mo, Sis Astrid. Ayan, dito ako sa part 3, cruise ship in Maura, Maura in Brunei. 3 minutes and 32 seconds, Sis Astrid, playing ka na. Manoy Alto official, naka-play ka din. Yes, si Harig, hello, may kalab shout out. Ayan, si Quiz Hunter. Quiz Hunter, hello, may kalab shout out. Thank you so much for coming, Quiz Hunter. Ayan, yan ba yung main channel mo? Pababa ng main channel mo, Quiz Hunter, para ma-anuan natin. Mga tawag dito, madyakitan natin. Huwag po sana ninja, baba natin para tayo madyakitan, guys. Please. Please drop your main channel, Quiz Hunter. Ayan, Manoy Alto official, dan full watch. Still playing ka, Manoy Alto official. Ayan, si Jinjoy, next kita dito, Sis Jinjoy. Next kita dito kay Manoy Alto official. Quiz Hunter, please drop your link, main channel. Quiz Hunter, please drop your main channel. Ayan, Alto dan from Tita Tati. Ayan, Sis Astrid, naka-play ka sa akin sa 3 minutes mo and 32 seconds.
Panay Alto Official, malapit ka na mag-full watch. Salamat, Tita Tati. Ayan. Babe Kaka. Ano ba yan? Babe Kaka. Hello, Babe Kaka. May galab shout out. Good evening. Ayan, Ma'am Astrid. Still playing ikaw, Ma'am Astrid. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin guys. Nandyan pa ba si Nandyan pa ba si Jessie Harik? Pag wala na, palitan natin siyang nakapin. Ayan, dito tayo sa bagong nakapin. Ayan, Manay Alto Official. Dan full watch ka na, Manay Alto Official. Pulisane, bakit po? Wait lang. Ayan, dito na ako sa iyo, Sis Jinjoy. Pasensya na, may tumawag kasi. May tumawag doon sa isang cellphone. Nahanap yung asawa ko, kaya binigay ko muna. Ayan, Tita Tati, dan full watch ka na. Hindi na ako nag-comment, Tita Tati, na ako dito. Salamat, Manay. Ayan, wala naman, Manay Alto, walang anuman. Babe Kaka, Dandikit, Kalembang from Alto Official. Ayan, Sis Jinjoy, dito na ako sa iyo, Sis Jinjoy. Dandikit Ulbel at Tita Tati from Loving Sky. Sis Jinjoy, dito ako sa kain lang sa Manginasal. Ayan, 1 minute and 28 seconds, Sis Jinjoy. Ayan, may ads ka pa. Binigyan ka na ng ads. Ang aga kang binigyan. Shout out, Sis Jinjoy from Loving Sky. Ayan, Loving Sky, may love shout out from Sis Jinjoy. Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan, Sis Jinjoy, naka-play ka pa rin, Sis Jinjoy. Ayan, Jessie Harig, hello. Thank you so much for coming again, Jessie Harig. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin guys, pakunik sa ating nakapin. Ayan, pa-support naman kay Babe Kaka. Ayan. Babe Kaka, ayan. Dan connect to your Alto Official. Babe Kaka. Ayan, Sis Maribik, may galab chat at from Jinjoy. Ayan, still playing ka pa rin, Sis Jinjoy. Malapit ka na mag-full watch. Ayan, pakunik sa atin nakapin guys. Pa-support naman kay Babe Kaka. Ayan.
Yan, next kita dito, babe Kaka. Sis Loving Sky, thank you, dating dikit na from Sis Astrid. Ayan, Sis Jinjoy, dan full watch ka na, Sis Jinjoy. Ayan, babe Kaka, I'm going to your link, babe Kaka. Sis Maribik, may galab shout out from Tita Tati. Babe Kaka, playing your video, search video. Babe Kaka. 401. Wow. Baby pa ang bahay ni Babe. Ayan, Babe Kaka, plus 1 banana. Ayan, work mo naman ay. Sige lang manayal to. Ingat sa trabaho. Ayan. Ayan, Babe Kaka, then full watch your video and then I give you 1 banana, Babe Kaka. Ingat mo na yan to sa sa trabaho. Ingat. Ayan, Tita Tati, nandito ako sa, sa Tita Tati mo. Ayan, dito ako sa, sa Mangustin, Tita Tati. Mana Lisa, hello, may galab shout out. Gandang gabi, ma'am. Ayan, Ate Bicolana na lang, Mana Lisa, wag lang, ma'am. Ate Bicolana na lang, Mana Lisa. Ayan, gandang gabi, Ma'am Astrid, from Mana Lisa. Ayan, Sis Astrid, naka-play ka na dito sa Mangustin mo, sa Tita Tati. Ayan, Dan like host. Maraming salamat, Mana Lisa. Thank you so much. Mag-music tayo. Pag wala nang Yan, next na kita dito si Sikoy Maribik. Maraming salamat sa mga nag-thumbs up, guys. Thank you so much sa itim thumbs up. Maraming salamat. Yan, Mana Lisa, baba ka ng bahay mo, Mana Lisa. Bakit daw? Nag-check. Ayan, Astig Mix Vlog, may galab shout out, Astig. Ayan, Tita Tati, dan full watch ka na rin, Tita Tati. Ayan, maraming salamat. Sis Eunice, thank you so much. Ayan, Sis Maribik, dito na ako sa'yo, Sis Maribik. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sis.
Napakahina ng signal. Sisi Koy, wala ka pang bagong upload. Ayan, dito ako Sisi Koy sa top 10 most beautiful park. Ayan. 4 weeks ago, 2 minutes and 18 seconds. Sisi Koy Maribik. Ayan, Sisi Koy, playing ka na. Next po si Loving Sky dito. Yan, Astig Mix Vlog. Makipagdikitan ka muna dyan, Astig. Ayan, nagsara na tuloy yung aking ano. Ayan, Sisi Koy, i-play ko na si Loving Sky dito sa kabila. Ayan, ito ako Sisi Koy sa birthday treat of my boss. Wow. Ayan, with Kakabel all done from Munis TV. Babe Kaka, nandiyan ka pa ba? Babe Kaka, are you still there, Babe Kaka? Wala na yata si Babe Kaka. Teka lang. Ayan, Sisi Koy mo dito. Yung 1 minute mo. Ba't napaka-cute, Sisi Koy? Di mo pa hinabangan yung vlog mo? Sayang naman. Astig, nandiyan ka pa ba, Astig? Ma'am Tita Tati, dan full pack po sa video mo from Manalisa. Ayan, Sisi Koy Manalisa, baba ka ng bahay mo, Sisi Koy Manalisa. Baba ka ng bahay mo, Sisi Koy. Ayan, Sisi Koy Loving Sky, malapit na mag-full watch yung ano mo. Hello Maribik family from Manalisa. Dan sa nakapin from Astig. Ayan, napaka-play ko yung Sisi Koy, pero pwede na rin, ayan. Nag-thumbs up na ako, Sisi Koy, ha? Ayan, nag-love shout out, Sis Manalisa. Ayan, sa nakapin tayo, guys. Astig, dito na ako sa bahay mo, Astig. Astig, nandiyan ka pa ba? Ayan, dito ako sa bahay mo, Astig. Ayan, dito ako sa 6 minutes mo, 6 minutes. And 17 seconds. Ayan, Sir Nikael, may galab shout out. Thank you so much for coming, Sir Nikael. Magandang gabi sa'yo. Ayan, Astig, naka-play ka na, Astig. Ayan, sino nga ba yung naka-play ko dito? Ay, si Sisi Koy Maribik Family TV. Dan full watch ka na, Sisi Koy. Wow, Sisi Koy Isarog, kumusta na? Kauwi ka na, Sisi Koy Isarog. Ayan, Manalisa, dito na ako sa bahay mo, Sisi Koy Manalisa. Ayan, may ads ka na, Sisi Koy Manalisa. Ayan, Isarog, mega love shout out from Sir Mikael. Ayan, Isarog TV, Sisi Koy Isarog, maraming salamat. Manalisa, mega love shout out from Sir Mikael. Ayan, dito lang, maraming salamat, Tita Tati. Ayan, Manalisa, play
playing ka naman, Alisa. Ayan, Tita Tati, may galab shout out from Sir Mikael. Ayan, may galab shout out everyone from Isarog TV. Sisikoy Isarog, nakauwi ka na ba ng ng Manila? Galing Bicol? Sa February 8 pa ako babalik, Manila sis. Wow, ang tagal na bakasyon mo, Sisikoy ah. Nasarap yung bakasyon mo, Sisikoy. Natagal. Pero okay lang din yan para masulit. Yan, Mana Lisa, playing ka pa rin. Ayan, ni KMTV, may galang shout out from Isarog. Isarog TV. Ayan, nagalap shout out Manay from Loving Sky Mix Vlog. Ayan guys, patamsak sa ating sa ating live pala. 2 weeks ako dito, Sisikoy. Ang tagal pala, Sisikoy, Sarog Mukhang sarap yung bakasyon mo. Sis Mana Lisa, dan full watch sa latest video mo from Loving Sky Mix Vlog. Ayan, Sisikoy, Mana Lisa. Balikan mo, Sisikoy, yung mga nag-ano sa'yo ha, mga nag-watch sa'yo, Sisikoy, Mana Lisa. Ayan, may ganap shout out, Sis Isarog from Loving Sky. Astig, still playing ka pa rin, Astig. Ayan, si Mariam Risa, ano ba to? Mariam Risaye, ba? Tama ba yung basa ko? Ayan, bigyan natin ng jacket. Ayan, may moderator ka na, Mariam. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin guys. Ayan, Astig, pakibalikan na lang si Sir Mikael, dana siya sa'yo. Sir Astig. Loving Sky Mix Vlog, may galap shout out from Sir Mikael. Ayan, si Moyang Vlog, hello Moyang Vlog, may galap shout out. Mana Lisa, malapit ka ng mag-full watch. Sir Astig, pakibalikan si Sir Mikael, dana siya sa'yo. Ayan, Lubarsan nga TV dan from Astig Mix Vlog. Sir Astig, pakibalikan na lang si Sir Mikael. Ayan, pakunik mo na guys sa ating nakapin guys para mabalikan ay para may pin po rin kayo. Sa mga hindi pa dikit dyan kay Sir Mikael, ayan, Sisikoy Loving Sky, dikitan mo yan si Sir Mikael. Asawa yan ni Sisikoy Summer Mix. Ayan, Mana Lisa, full watch ka na, Mana Lisa. Pang 33 thumbs up ako, Mana Lisa. Ayan, Sisikoy, punta lang ako kay Sir Bert Rindo, naka-premier. Sige lang, Sisikoy, Loving Sky. Ayan, dito na kayo, Sir Mikael. Dito na ako sa bahay mo. Mana Lisa, dahil full watch na ako sa'yo, Mana Lisa.
Ayan guys, pakunik sa ating nakapin guys para maipin ko rin kayo. Ayan, Sir Mikael, naka-play ka na dito sa Can You Feel the Love Tonight? Ayan. 3 minutes and 54 seconds, Sir Mikael. Tita Tati, maraming salamat Tita Tati. Ayan, dan full watch ka na, Sir Mikael. Ay, Sir Mikael. Sir Astrid, dan full watch ka na. Sisikoy Loving Sky, Sisikoy Isarog, dito na ako sa binaba mong bahay. Ayun, nakita ko nagpupugpug ka na yung Sisikoy Isarog relate ako dito harang na host. Ayan. Yan guys, sandali lang ha. Tanggalin ko muna yung aking music. Ay, tapos na. Hindi ko na naabutan. Hindi ko na naabutan yung premiere ni Sir Bert. Tuloy tayo. Ayan, Sisikoy Isarog, dan full watch ka na, Sisikoy Isarog. Ayan, ni Kyle TV, dan return from Astig. Ayan, still playing pa rin ikaw, Sir Mikael. Ayan guys, sa mga hindi pa nakadikit diyan kay Sir Mikael. Ayan, pakidikitan natin si Sir Mikael. Sisikoy Isarog, na-miss ko tuloy magkayod ng nyog. Nagaganyan din kami dati. Maraming salamat Sisikoy Maribik. Hindi ko na inabutan yung premiere ni Sir Bert. Tapos na pala. Dati indicate sa nakapin, thumbs up dan from Isarog TV. Ayan, maraming salamat. Sisikoy Maribik, tikitan mo yan si Sir Mikael. Si yan, asawa yan na Sisikoy Summer. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Sir Mikael. Ayan. Ayan, Sir Mikael, dan full watch ka na. And then, dikit ko na sa'yo kung pinamplay ko, Sir Mikael. Laki na ng bahay ni Sir Mikael. Ayan, welcome Mikael from Isarog. Ayan. Walang anuman, Sir Mikael. Maraming salamat din sa pagsilip. Tita Tati, thank you so much. Ayan, Sisikoy Isarog. Ipag-play kita ulit dito sa kabila. Sisikoy Isarog, dito sa binaba mong bahay. Ayan, Isarog, Dan Paul pa, kapatid with Bakas from Manalisa.
Ayan, si Kuya Sarog, dito ulit ako sa ano mo? Sa konting kasayahan habang nandito sa bakasyon. 2 minutes and 22 seconds, si Kuya Sarog, naka-play ka ulit. Ayan, naka-play ka na ulit si Kuya Sarog. Grabe, nagsayawan na si Kuya. Ayan, Nabarsang Ma TV, may galag shout out, Nabarsang Ma TV. Mona Lisa, napuntahan na ba kita, Mona Lisa? Ayan, Mona Lisa, nandito ako sa bahay mo, Mona Lisa. Ayan, dito ako sa ganda ng furniture. 4 minutes and 11 seconds, Mona Lisa, naka-play ka na. Harang si Sikoy. Maraming salamat, Loving Sky. Thank you so much sa pangarang. Host, malayo ang bahay namin. Host. Andito na ako, Mona Lisa, sa bahay mo. Anong malayo ka? Nandito lang sa harapan ko yung bahay mo. Ayan, naka-play ka na, Mona Lisa. Ayan, si Kuya Isarog, malapit ka na mag-pulwat. Si Kuya Isarog. Dan Bakas, Mona Lisa, sa cute dog mo, Dan Connected. Ayan, from Isarog TV. Ayan, si Kuya Isarog, malapit ka na mag-pulwat dito sa ano mo, sa konting kasiyahan. Napakasarap lang sa probinsya talaga. Nakakami sa probinsya. Ayan, si Kuya Sarog, dan full watch ka na. Ayan, still playing ka pa rin, Mona Lisa. Mabait talaga to si Lolo. Tingnan mo, na-hide na naman niya yung aking mga bisita. Kagabi nga, siniro-zero balance niya ako dyan eh. Mainit ang ni Lolo ngayon, may regla yata. Super lamig dito si Sikoy. Ganon din dito si Sikoy Isarog sa Manila, napakalamig sobra. Lalo na sa umaga, nako. Hindi ka makaligo-ligo sa umaga. Si Kuya Risa, hello, may galap shout out. Si Kuya Risa, harang ulit, para Mona Lisa. Ayan, Sati, may galap shout out, Sati. Thank you so much for coming. Ayan, si Kuya Risa, maaba, magandang gabi sa'yo. Mona Lisa, malapit ka na mag-full watch, Mona Lisa.
Ayan, Loving Sky, Dan with Bakas, kapatid from Annalisa. Ayan, February talaga pinakamalamig. Oo nga si Koy, pansin ko nga. Ayan, si Jomalyn Official TV, good PM host at sa lahat, nagkalab shout out. Hello, si Kuy Jomalyn, magandang gabi sa'yo. Ayan, gandang gabi po din si Koy. Maraming salamat si Kuy Risa. Manalisa, dan full watch ka na. Ayan, dikit ko na sa'yo ito, Manalisa, na pinag-play ko sa'yo, si Koy Manalisa. Ayan, pang 33 thumbs up. Ayan, baba mo naman yan, ma'am. Ipalit natin si Sati. Yan, maraming salamat, Sir Mikaela. Thank you so much. Ayan, Sati. I'm going to your link, Sati. Sati, are you still there, Sati? Si Kuy, Jomalyn, nandyan ka pa si Kuy Jomalyn. Nandyan pa. Thumbs up po, ayan. Maraming salamat si Kuy Jomalyn, Ayan, dito na ako sa bahay mo si Kuy Jomalyn. Dito ako sa 5 days ago, opening of, ano ba to, Bambanti Festival. 2 minutes and 43 seconds si Kuy Jomalyn. Lunch po tayo. Bakit nasa ibang bansa ka ba, Jomalyn? Si Kuy Jomalyn, nasa ibang bansa ka? Ayan, si Kuy Risa, dito na ako sa bahay mo, si Risa. Nasa Saudi ka, kaya pala magla-lunch ka pa lang. Sige, salamat. Sige, kain ka lang dyan. Ayan, si Kuy Risa, dito na ako sa bahay mo, si Kuy Risa. Ayan, dan sa nakapin kanina, si Koy. Ay, kay Sir Mikael. Ayan, Sir Mikael, dan na lang po sa inyo si Kuy Risa Mahaba. Si Kuy Risa, dito na lang ako ulit mag-rewatch sa sa 2 minutes and 3 seconds si Kuy Risa. Ayan, Sir Mikael, dan connect na lang sa'yo si Risa Mahaba. Ayan, tulsok sa nakapin, dating dikit. Ayan, Sis Jomalyn, naka-play ka pa rin. Dito sa mga artistang mga pogi. Sa atin, Dan Pulpak, my friend from Manalisa. Sati, are you still there, Sati? Marlo Salubod. Ayan, Marlo Salubod, may galat shout out. Ayan, mag-vlog po, nakain ako. Sige lang, Kuy, kain ka lang, Kuy Jomalyn, kain ka lang dyan. Ayan, Bicolano Vlog Tracking. Hello, kabayan, magandang gabi sa'yo. Ayan, si Kuy Risa, malapit ka na magpulwas, Sis Risa. Ayan, magandang gabi sa iyo, Marlo Salubod, magandang gabi. And then, Bicolano Vlog, kabayan, magandang gabi sa iyo dyan. Ayan, Dan Sati from Risa Mahaba. WY Chaka, hello, may dalag shout out. Ayan, dito tayo sa bago na kaping, guys. At nag-ano yata si Sati, nag-around the world yata. Ayan, Ma'am Risa, dan sa'yo po, bagong dikit from Sir Mikael. Marlo, dito ako sa
ano ba to? Eco Farm. Salamat pala sa pagsilip sa live ko, ma'am. Ayan, walang ano man, sis Jomalyn. Basta pag nakita kita naka-live, papasukan kita. Ayan, maraming salamat si Kuya Isarol. Thank you so much. Ayan, si Kuya Risa, dahil full watch ka na. Ayan, dikit ko na sa'yo to, Jomalyn. Itong pinang-play ko sa'yo, si Kuya Jomalyn. Ayan, dikit ko na sa'yo to. Ayan, ipag-play kita ulit ng isa, si Kuya Risa. Another one play sa'yo, si Risa. Ayan, dito ako sa, sa 6 minutes and 30 seconds. Mallorca's Hot Spring Resort. 6 minutes and 30 seconds. Si Kuya Risa, naka-play ka ulit. Ayan, Dan all Kalembang, Sir Mikael, TV with Bakas from Maribig Family TV. Ayan, Sir Mikael, dana sa iyo si Maribig Family TV. Ayan, si Kuya Jomalyn, another one play sa iyo. Ayan, dito ako ulit si Kuya sa pangalawang sa Banbanti Festival ulit. 2014, Isabela. 1 minute and 4 seconds, si Kuya Jomalyn. Ayan, pangalawang play ko sa iyo. Si Kuya Isarog, maraming salamat. Si Kuya Isarog, buti malakas ang signal dyan sa Bicol. Ayan, si Kuya Jomalyn, dan full watch ka na ulit sa pangalawang play ko sa'yo, si Kuya Jomalyn. Ayan, may shout out mga idol, magandang gabi sa inyong lahat, from Bicolano Vlog Tracking. Ayan, si Kuya Risa, still playing. Dan sa nakapin, from Risa Maaba. Ayan, Bicolano Vlog, pakibalikan mo na lang si Risa Maaba. Kainan pala si Kuya, no? Dito, napakahina ng signal si Kuya, ilang araw na. Ayan, Bicolano Vlog Tracking, pakibalikan si Risa Maaba. Bicolano Vlog Tracking, nandiyan ka pa ba? Dating dikit all bell, Sis Jomalyn. Ayan. Sis Jomalyn, official, all bell sis. Ayan, harang ulit, Pamana Lisa. Ayan, si Kuya Risa, still playing pa rin ikaw, si Kuya Risa.
Bicolano Vlog Tracking, pakibalikan mo na lang si, si Kuya Risa Maaba. Ayan, malapit ka na mag-full watch si Kuya Risa. Bicolano, maray na banggin sa Induga Boss. Bicolano Vlog Tracking, pakibalikan si Kuya Risa Maaba. Ayan, 8 million in the house. Maraming salamat, guys. Yan, maray na banggi, man sa imo, Bicolano Vlog, from Sarog TV. Ayan, si Kuya Risa Maaba, pang 130 thumbs up. Si Kuya Risa, hindi na ako magkukomment dito si Risa, ha? Good evening po, ma'am. Bicolano, tambay lang po ito. I-flip lang muna ang alien, Bert, sumakit kasi ang ulo. Sir Bert, pasensya ka na, hindi ako umabot dun sa ano mo, dun sa premiere mo, Sir Bert. Pinuntahan kita, tapos na. Naka-start na kasi yung live ko nung ko na naka-premiere ka. Ayan, bawi ako next time, Sir Bert. Ayan, may galang shout out, Sir Bert Window from Loving Sky. Maraming salamat, Sir Bert, ha. Thank you so much. Hindi ko inabutan yung premiere mo. Ayan, Bicolano Vlog Tracking. Dito ako sa bahay mo, Bicolano Vlog Tracking. Baka iba ang sumakit, Sir Bert. Joke lang, Sir Bert. Ano kaya sumakit si Sikoy? Ayan, Bicolano Vlog Tracking. Nandito ako sa bahay mo, hindi na ba? Bicolano Vlog Tracking. Good evening to all, brother and sister, at sa magandang host. Ayan, magandang gabi rin sa iyo, Taong Grasa. Maraming salamat, Taong Grasa. Ayan, may kami lang shout out sa iyo, Taong Grasa. Harangdan, ayan, maraming salamat sa paharang mo, Taong Grasa. Thank you so much. Ayan, Johnny Ariola. Ayan, by, ano ba ito? Sa PBR yung voice. Ayan, may club shout out, Johnny Ariola. Ayan, Bert Window, Dan Olben, from Isarog. Kap Iking, kumusta na po, Kap Iking? Ayan, si Kuya Isarog, babalikan kanyang si Kuya Isarog. Napaka-legit niya ni Sir Bert. Pag makikita niya yung bakas mo, i-blip daw siya kasi napagod yata. Magandang gabi, Kuya Iking.
Ayan, Bicolano Vlog Tracking, full watch ka na, Bicolano Vlog Tracking. Taong Grasa, magbaba ka ng bahay mo, Taong Grasa. Si Kuya Risa, maraming salamat. Kuya Iking, baba ka ng bahay mo, Kuya Iking. Yan, napapaindak ako sa chacha mo, host. Sige, sumayaw ka muna dyan. Kuya Iking, babay po ikaw ng bahay. May galap shout out Taong Grasa from Loving Sky. Ayan, si Koy Maribik. Puntahan ko ulit yung bahay mo, si Koy Maribik. Ayan, dito ako si Koy sa hot pot in Chinese style, si Koy Maribik. Pag-play kita ulit dito. Ayan, pangalawang play ko si Koy dito kay Maribik Family TV. Walang ano man si Koy B. Taong Grasa, ayaw mo magbaba ng bahay, Taong Grasa. Big shout out din po sa'yo, Loving Sky from Taong Grasa. Ayan, si Charlie Highlander, hero. Hello, Charlie Highlander. May galang shout out. Si Koy, hide ka na lang. Hide ko na lang siguro sa amo ko yung mga videos ko. Ano si Koy? Pwede naman, oo. Pwede naman si Koy. Wala yata si Kasalsal si Koy. Namiss ko siya. Ano siya si Koy Isaro? Mahina ang signal talaga. Mahina ang signal. Noong isang gabi nag-live siya, hindi natapos. Kasi load ikot ng ikot. Ayan si Koy Vic, dan full watch na. Dito ako ulit kay si Koy Loving Sky. Full watch na si Maribik. Ayan, dito naman ako kay Loving Sky si Koy. Pangalawang play ko din sa kanya. Ayan si Koy, pinlay ko ulit yung video mo dito sa isang cellphone ko si Koy. Ala, si Buyot, sis. Oo, ilang araw na siya si Koy hindi nagla-live. Pansin mo ba, ilang araw na siya hindi nagla-live si Buyot. Palagay ko walang signal sa kanila. Ayan, si Koy Loving Sky, ayan. Naka-play ka ulit. Kaya nga, nakakamiss naman talaga yun. Puro ka bulula ng alam. Kasi nung isang araw, di ba nag-live siya? Mahina yung signal. Di siya nakatapos ng kanyang live.
Ikot ng ikot. Ayan, full watch ka na si Sikoy Labing Sky, pangalawang play ko sa'yo. Ayan, full watch na. Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat. Hindi ko pa nakilala si Maribik. Hindi mo ba kilala yung si Sikoy Isarog? Punta ka minsan sa live niya si Sikoy. Ano siya, 6 PM siya nagla-live. Ayan, si FRD. FRD, may galap shout out. Thank you so much for coming. Ayan, may balba, hutog, pasis Isarog. Anong balba hutog? Ayan, FRD, may shout out. Thank you so much for coming, my friend. Ayan, Isarog Dan, bakas po, from Kapiking. Kuya Iking, nandito po ako sa bahay mo, Kuya Iking. Ano main channel niya, Maribik? Ano, Tribong Subanin. Kuya Iking, naka-play ka, Kuya Iking. Ayan, Tao Grasa, sumayaw ka na dyan. Kap Iking, OTW. Ayan, Tribong Subanin sis from Maribik Family TV. Ayan guys, pakunit naman sa ating nakapin guys, sa mga hindi pakunit dyan. Thanks for supporting your host guys. Ayan. Thank you so much for joining Carlos Islander. Nanay Owa, magandang gabi. Maraming salamat po Nanay Owa sa patangsak at sa pa-share Nanay Owa. Maraming salamat po. Kuya Iking, still playing Kuya Iking. Ayan, naka-play ka lang Kuya Iking ha. Nanay Owa, next kita dito Nanay Owa. Hindi ko pa nakilala, puntahan ko nga bahay niya. Oo, puntahan mo si Sikoy Isarog para mag-notify sa'yo pag may ano siya live. Mama Tess lang, may galag shout out. Magandang gabi sa'yo, Mama Tess. Magandang gabi at thank you so much sa pagsilip, Mama Tess. Salamat po, Mama Tess. Coffee time, ayan. Owa, Dan Bakas from Kapiking. Ayan, Nanay Owa, dala po sa inyo si Kuya Iking.
Nanay, ayan, Nanay Owa, pakibalikan na lang po si Kuya Iking. Ayan, pupuntahan ko yung bahay mo, Nanay Owa. Hello, future friends from Furnace Islander. Hello sa lahat na lang from Mama Tess. Mama Tess, maraming salamat po. Si Kuy Vic, maraming salamat sa iyo dyan. Maraming salamat. Kay Lavinia, thank you so much. Ayan, Kuya Iking. Malapit na po ikaw magpulwas, Kuya Iking. Ayan, Kap Iking, then suklit from Nanay Owa. Nanay Owa, nandito na po ako sa bahay mong binaba, Nanay Owa. Ayan, short video lang pala ito, Nanay Owa, tamsakan ko po. Ayan, si Made in Comboran, tamsak po host, maraming salamat. Tamsak po host, good evening. Ayan, maraming salamat, Made in Comboran, maraming salamat sa iyo. Nanay Owa, ayan, naka-play na po yung shorts video mo, Nanay Owa. Hindi na ako nakapag-tamsak, Nanay Owa, ha? Ay, nakapag-comment. Mama Tess Vlog, dito po ako sa bahay mo, Mama Tess Vlog. Ayan, dito po ako, Mama Tess, 2 days ago. 2 minutes and 21 seconds, Mama Tess. I call this paradise, Mama Tess, playing na. Ayan, salamat din po. Nag-love shout out, watching from Japan. Ayan, thank you so much, Made in Comboran. Thank you so much for joining. Mama Tess, naka-play na po kayo. Dito sa 2 days ago. Mama Tess, Dan Bakas po, from Kap Iking. Ayan, si Celix13 Vlog, nag-love shout out, Celix13. Ayan, may moderator ka na. Manaymer na, may nag-love shout out sa iyo. Maraming salamat, Manaymer na. Nag-araro ka pa ba? Ayan, Kap Iking, full watch na po. Pang 18 tamsak, Kap Iking. Ayan, sa bago na kape naman tayo, guys. Di pa tapos araro mo, Manaymer na. Ayan, salamat po, ma'am. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat dyan, guys, ha. Ayan, pakulit kay Nanay Owa. Walang anuman po, Kuya Iking. Manaymer na vlog, ayan. May kapalag shout out from Nanay Owa. Ayan, Mama Tess Vlog, malapit na po ikaw mag-full watch. Ayan guys, pakulit sa atin na kapin kay Nanay Owa.
Ayan, Mama Tess Vlog, dan full watch na po. Ayan, Mama Tess Vlog, dan full watch na yung video mo sa 2 minutes and 21 seconds, 2 days ago, sa latest video mo, Mama Tess. Dan full watch na po ikaw. Ayan, Kap Iking, Tangsakdan, dating dikit pala ako sa'yo from Isarog TV. Sisi Kuya Risa, mga ba, maraming salamat sis. Nahihigap tuloy ako. Ayan guys, pakulik naman sa ating nakapin guys. Shorts video lang yan. Kay Nanay Owa na yan. Shorts video lang. Dan Olbel, Owa Channel TV from Labi Sky. Manaymer na may galap shout out from Isarog. Ayan, Nanay Owa, dala po sa inyo si Labi Sky Mix Vlog. Ayan, dito lang kami muna. Maraming salamat po, Mama Tess. Dan full watch na po ako sa video mo, Mama Tess, ha. Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat, guys. Thank you so much. Mega love shout out, Mama Tess from Loving Sky. Ayan, sa mga hindi pa guys nakakapag-thumbs up dyan sa ating live. Ayan, patusok naman. Dan All Kalembang Owa Channel from Loving Sky. Aray ko, nauubo talaga ako. Ayan, Manay Myrna, maraming salamat sa iyo, Manay Myrna. Dan sa nakapin.
Bicolano Vlog, Dan Bakas po, from Kapiking. Ayan, Nanay Awa, pakibalikan na lang po si Sisi Kuya Risa. Okay lang, Manay Merna. Sige lang, work lang ikaw dyan. Ayan, Manay Merna from Mama Tess Vlog. Ayan, Nanay Owa. Nandiyan ka pa ba, Nanay Owa? Pakibalikan na lang po, Nanay Owa, yung mga dumikit sa'yo. Salamat po sa pagbisita kagabi sa live ko. Ayan, walang anuman, Mama Tess. Ayan, Nanay Owa, pakibalikan na lang po si Kuya Risa Mahaba, Nanay Owa. Dikit na po siya sa inyo. Yan po, bumalik ako. Ayan. Pabalik na lang po kay Sisi Kuya Risa, Nanay Owa. Ayan, may galap shout out. Thank you so much. 9 million sa ating bahay. Maraming salamat. Loving Sky, Dan may bakas sa noodles mo from Owa Channel. Sa Road, yung channel ni Tribong Subanin, nakita mo ba? Siya ba yun na sis? Tribong Subanin, Sisi ko yung pangalan ng channel niya. Yun ang pinakang pangalan niya talaga, si Tribong Subanin. Mga ninja lang niya yun, yung mga na yun. Mga ninja lang niya yun. Ang live ng Sisi ko ay every 6 p.m. siya nagla-live. Makatitenga, maano yung ko, tenga, aray. Yan, 10 million in the house. Thank you so much. Nanay Owa, may kalap shout out from Arabic Family TV. Dikit na ako sa kanya, Sisi Koy. Ayan. Magana yan, Sisi Koy, sa'yo, magtawag dito. Magno-notify sa'yo yan pag meron siyang live. Ayan, Sisi Koy Jomalyn. Thank you so much sa pagbabalik. Maraming salamat, Sisi.
Ayan, baka hindi pa kayo guys dikit dyan sa mga ano, dito kay Jomalyn. Ayan, dikitan mo, nabisi na ako. Paalam na muna, next again. Maraming salamat Sisi ko kay Jomalyn. Ingat ikaw. Maraming salamat Sisi. Ayan, Maribik, hello, dating dikit. Play na lang ako sa video mo. Ayan, maraming salamat Sisi ko kay Jomalyn. Ingat ikaw dyan sa work mo. Yan, maraming salamat Sisi. Ingat. Yan, thanks Nay Owa from Maribik Family TV. Ayan, Nanay Owa, puntahan ko ulit yung bahay mo, Nanay Owa. Kasi short video lang yung na-play ko sa'yo kanina. Ayan, dito po ako Nanay Owa sa Tuesday, 01/30/24. Ano ba to? Live ba to Nanay Owa? Ay, live yata ito, teka. Nanay Owa, dan sa quick food. Ayan. Ayan, dito na lang ako Nanay Owa sa trip to, ano ba to, Kenyon Wood, ayan. 7 minutes and 7 seconds Nanay Owa. Sisi ko'y happy man, sila may galap shout out. Ayan, sorry po may na-signal. Okay lang sis. Kahit ito man sa amin, ganun din, napakaina ng signal. Nanay Owa, naka-play ka na po ulit sa akin sa 7 minutes mo. Sige, Sisi Kuya Sarog, maraming salamat sa iyo. Ayan, good night sa iyo, Sisi Kuya Sarog. Thank you so much. Yan, maraming salamat, Sis Happy. Next kita dito, Sis Happy. Kahapon pa, ulan till now, malakas pa rin ulan sa Davao. Kasi ano siya tawag, ay Sir Will, may kalag shout out. Sir Will, goodbye. Hello, magandang gabi sa iyo, Sir Will. Ayan. Sige, Sisi Koy Maribik, maraming salamat. Ayan, mag-end na rin ako maya-maya ng konti kasi maaga kami gigising bukas. Ayan, ipi-play ko lang si Sisi Koy Happy. Ayan, Sir Will, goodbye. So, maraming salamat. May galap shout out sa iyo, Sir Will. Good night, Sisi Koy Maribik. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sis Happy.
Ayan, dito muna ako sa one day ago mo, sis Happy. Mahina talaga signal kahit dito. Ayan, may ads ka pa. Tapusin natin ang ads. Ayan. Buti naman bumalik. Ayan, may ads ka pa rin, sis Happy. And maraming salamat guys sa lahat na dumal sa aking live. Thank you so much. Mama Tess, lahat po may signal. Dito man po sa amin, dito man po sa akin. Ayan pala yung ikot-ikot. Maraming salamat po Mama Tess sa patambay. Thank you so much. Ayan ang haba ng abs ni Sis Happy. May ads pa din. Ayan, naka-play na. Ang ganda naman dito. Si Kuy Happy. Parang gusto ko rin pumunta dito. Ano ba yan? Sis Happy, paano ba kung makakarating dyan? Wow, ang ganda. Ayan o, napakaganda o. Paano ba kung makakapunta dyan si Happy? Layo-layo. Kung malapit lang yan. Ayan, Maribik, pulwat sa aso at pusa. Ayan, Nanay Owa, natulog na po si Sisi Koy Maribik. Kasi maaga pa siyang papasok, maaga pa siyang gigising bukas. Manay Merna, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, malapit na rin tayo mag-end. Ayan, pang 15 thumbs up ako dito si Sisi Koy Happy. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, mag-end na rin ako kasi maaga kaming aalis bukas. May pupuntahan kami. Ayan, maraming salamat Sis Happy, Nanay Owa, maraming salamat po. Mama Tess Vlog, thank you so much. Ayan, Dan full watch ka na Sis Happy. Manay Mirna, maraming salamat. Loving Sky, Maribix, Sir Wills, thank you so much. Kuya Iking, maraming salamat. Sisi Kuya Isarok, thank you so much. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, bye-bye everyone. Nanay Owa, thank you so much. Ayan, buti bumalik.